one. Kana. Shot one. Shot. Good. Salamat, babe. Kasimba. Kana bayis, basin og na bayis. Okay na siya. Oh. Wala ba yan na per? Wala, hindi kayo lagi. Video mo. Nag-sunset ko ba yung na? Oh. Wa kadungog, wadunggan. Sound check. Sound check. Sound check. Wala no. Kana? Kani. Kana. Sige. Sugot ta. Okay na siya. Sugot na. Mana siya? Mana na siya? Kani. Sugot ko. Sinagpan ko ani. Inayan akong volume. Sounds. Kay Chubby Boy, kay Baynat Nat, by Chufi, by John Dunyo, Kasabinas sa 551 apartment sa Vineyard Drive ngayong gabi eh. Ma'am, kitsa pa ni? Si Ma'am Ding, salamat. Si Ma'am Jenny, Kapikas ni Vice. Si Gabriel M. G. Lawrence, si MC Panyawan Herbal Capsule, sa Rakbayan Sarabaw.
sa akong commander mayong buntag. I-check ko na Vice, huwag na namin gasulod Vice, kaya kung wala, ang sa baka ni. Palihog kong monitor. Kaya ko na maginayan diri ang kuan. Kate and Warcraft. Original. Ha? Ha? Kung hinayan po nako? Mo ba? Ito pa kung kusgan ako ni kusupod. Check one. Check one, check kani. Kani check 1, check 1, 2, 3, check 1, 2, 3, check 1, 2, 3, check 1, 2, 3, check 1. Volume na ni, volume na ni. Asa naman to dira? Ay ka. Di ako nagkusgan ng micron. Kusgan na ako ni. Check one, check one, check.
katong akong speaker. Huwag mo sanang iisip na papagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba? Kung gusto ko lang naman makasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ang amo ng iyong mukha sa first look, nung una kitang makita sa Facebook. Kakaiba pa ang iyong pangalan, para bang ang hirap mong hawakan. Wala nang akong ibang hahangarin, laking pasasalamat na ika'y sa'king dumating. At hindi ka babaliwalain, makasama lang kita, yun lang ang aking hiling. Cause ilang araw ka nang hindi dumadalaw. Alam mo bang hinahanap kita araw-araw? Gabi-gabi ako hindi mabakali, inaalala ko ang mga bawat sandali. dahan-dahan nang nahulog, hindi ko na malayan. Ikaw pala, ikaw na nga ang matagal ko nang hinihintay. Ang tanging larawan mo na lamang ba ang tanging hawak-hawak ko? At kahit anong gawin, limutin ka, hindi malis sa isip ko. Check one. Kasi di ko na matiis, love. Dahan-dahan kitang nami-miss, love. Ilang beses man nilang aliwin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis, love. Check one. I don't know what to do, or even I'm gonna say, cause every time na nariyan ka, ako'y napapraning. Di na makagalaw sa kinatatayuan. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Huwag mo sanang
Gusto ko lang naman makasigurado. Pero ako si Mano, karang nangyapag itong gamiton, yung mic na lagi yung manual. Lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka ako ay napapaling. Bawat giling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Mandarine Music Entertainment. Hiling, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka ako ay napapaling. Bawat giling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Hiling, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka ako ay napapaling. Bawat giling Nag-live pa gyapon ka, Vice? Nag-live pa gyapon ka, no? hindi mapipigilan Nag-live pa na gyapon ka. sa'yo'y Check one, check one, check 1, 2, 3, check microphone. Testing, testing, mic 1. Testing, mic 1. Testing, mic 1, 2, 3, testing. Testing, mic 1, 2, 3, microphone. Testing, 1, 2, 3, check 1. Sino ni Bes? May musulo Bes ha? Oo. Oh, wala, tingin na. Gusto ginay. Yan, layo mo ang mic. Check 1, check 1, 2, 3, microphone. Testing, 1, 2, 3, mic 1. Wala, inay? Ayo. Naap, tinaya. Ah. Tinaya na. Kinaya no? Tinaya. Wala sa humbong. Nakuha mo pa. Dahil lang. Nakuha mo pa.
para sa sarili kapakanan. Kinalimutan kahit Nga, Leo. nahihirapan. Pag-ibig na ating sinayang pinagtagpo, ngunit hindi dinadana. Hanggang dito na lang tayo. Ito na mo bro. Yun. Mo check mo microphone testing sa ko. Microphone testing mic 1 2 3 check. Microphone testing mic 1 2 3 check 1. Oy salamat kayo Bay Erwin ha. Problema nga hindi nga nasaksak na maayos alang niya. Check 1 check 1. Timo sa pati, bro. Kita ka trabaho na, di ba? Wala na? Wala na? Oh. Ay! Ang problema ni mo sa Telepon. cellphone? Ano adot? Salamat kayo. Yes, ko na eh. Salamat Pare Erwin ha. Hindi ka na saksak na maayos dun sa cellphone nga. Salamat ha. Sa mga viewers, salamat ha. Check 1. Hello, 1, 2, 3, check. 1, 2, 3, microphone testing, mic. 1, 2, 3, check. Microphone testing. Testing, mic. 1, 2, 3, check. 1. Check, 1, check. 1, 2, 3, check. 1, 2, 3, check. 1, 2, 3, microphone testing. Test. Nang makakagawa, makakatumbas ng iyong napadama. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko darasal pa rin kita. Ibang darasal pa rin kita. Kasi di ko na matiis, love. Kahit kita namiss, love. Ilang beses man Yan lang ang music para madungog itong ako microphone. Pero pwede na ito ba? Ikuha gamay? Para tumilagi dili, no? Kung Iko ba na? Iko gamay? kanina yung gobe, wala naman siguro. Wala iko. Wala na no? Wala. Oh, Ikuha gamay. Pati ikuha na. mubati. Okay, listen. Check 1, check 1, check 1, check. Microphone testing. 1, 2, 3, check. 1, 2, 3, check. Testing, mic 1, 2, 3, check 1. Testing, mic 1, 2, 3, check. 1, 2, 3, check. 1, 2, 3, check 1. Kaya mo nila ulit. pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang nakakagawa, makakatumbas sa iyong napadama. Oh, alam ko namang kasalanan ko. Oh, sinayang ko. Malabo ng pagbigyan mo, malabo ng pagbuksan mo. Kahit ano pang paghirapan ko, paano kung ayaw mo? Anong magagawa ko? Anong magagawa ko? Salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Happy ka to. Oh, ato sa inyo, Kita sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby